kauban ka sa Pikas Linya si Professor Ramon Beleno III. Pagpasabot sa ato ang mga gisgutan karong buntag. Maayong buntag, Prof. Welcome po sa Straight to the Point program ng DXDC RMN Davao. Yes, magandang umaga din sa lahat ng mga nakikinig. Yes po. Prof, I just wanted to know your insight about the kanang recent survey sa kining employment rate sa nasod, no? Looking at the figures or kining numbers, medyo million paghihapon na walay trabaho, pero good thing decreasing ang ato ang kining numbers. Pero unsay tan-aw nimo aning situation, Prof? Yeah, actually many factors yung pwede nating tingnan. Una, pwede natin sabihin na we're already recovering, 'di ba? Kasi for the past several years, no, because of the pandemic, medyo bumaba yung ating mga negosyo, nagsara, bumaba yung employment natin. So, pwede nga sabihin na natin we're actually recovering. At nanonotice naman natin, no, pag tayo umikot-ikot, no, may mga businesses na dati nagsara na nag-open up na, or mga dating tindahan sa mga malls na sarado, ngayon bukas na ulit, or may mga bagong nagbukas na mga business. So, it's a good sign, no, that we are already recovering. On the other hand, tingnan din natin, no, yung time, no, of the survey, no. Kasi pwede rin natin masabi na dati kasi itong mga time na to usually graduation time ng mga ng ating mga estudyante. Yes. So kung graduation time, no, at gagraduate na sila from college, maghahanap ng trabaho, considered na sila, no, part of the workforce, no. So kung magkakaroon ng survey, part na sila ng workforce, tapos naghahanap pa rin sila ng trabaho, mapapasok sila doon sa unemployment na category. But ngayon kasi medyo late yung mga late yung ating mga graduation, 'di ba? Yes. Ang iba June, yung iba July. So ibig sabihin hindi natin na-capture, no, yung paglabas, no, ng mga newly graduates natin na belonging now to the workforce. So pwede natin masabi na baka seasonal lang din, no. Tingnan natin, no, baka pagdating ng June biglang aakyat na naman kasi maraming graduate na walang trabaho. So baka umakyat, no. Pero yun these are just signs, no, na pwedeng tingnan ng ating government, no, to adjust. Like, for example, doon sa unemployment rate pa na yon, alin ba doon yung alin ba doon yung pinakamataas, no? Anong field ba ang pinakamataas ang unemployment, tapos tingnan natin kung anong field ba yung pinakamalaki yung ating magiging prospect, no, yung opportunities natin for employment, para at least ma-adjust din natin, no, yung ating yung demands, no, ng ating mga employers, at the same time, no, yung needs din ng ating mga employees. So yun yung medyo maganda dun sa sa survey kasi na-check natin ngayon. Exactly. I also research, Prof, on the kinang standing po sa Pilipinas, so kining about sa kining employment rate nato. Actually murag from 2016 or onwards, murag naghapoy million gihapon ka mga Pinoy ang kining walay trabaho. Unsay kanang tan-aw nimo, Prof, nga mga reasons pod nganong naay inana or kanang dako nga number? Is it about kanang ginaingon nila nga taas daw standards or qualifications sa mga kumpanya? Unsay tan-aw nimo ani, Prof? Yeah, actually yung mga titingnan din natin, no, like for example, yung yung compatibility ng ng employer dun sa employee. Yes. Kasi minsan, no, like for example, pag pinapakuha natin ng kurso yung mga kabataan, ano gusto mo? Gusto ko magnegosyo. Sige, magnegosyo, no. Yes. Pero problema natin pagka-graduate nila, no, nag-graduate sila sa business course, wala naman silang pang-capital for the negosyo. So ngayon mag-a-apply sila ng trabaho na may not be compatible dun sa kanilang nakuhang kurso. So actually yan yung talaga yung problema din natin, no, yung compatibility ng demand ng ating mga employers doon naman, no, sa mga kurso na kinukuha ng ating mga kabataan. So medyo hindi siya nagko-compatible. At the same time, tingnan din natin, no, although bumaba rin yung bumaba yung ating unemployment, tingnan din natin yung underemployment naman. Kasi sabi ko may problema tayo sa compatibility. So pwedeng mangyari na may trabaho ka nga, pero yung trabaho mo naman hindi naman angkop doon sa tinapos mo. So yun yung medyo titingnan natin. And then of course, no, yung on the national level, tingnan din natin yung yung mga nag-open up na mga businesses, no. So it seems like ngayon medyo meron pa ring anxiety, no, among investors na mag-invest sa Pilipinas. Kaya hindi talaga natin na full, no, yung capability
ng ating workforce, no. Ang Pilipinas kasi is isa sa pinaka most populated na bansa, no. And sana nagagamit natin yung population natin on our favor, no, na maganda yung ating maganda yung statistics ng ating workforce. Kung nakikita natin yung yung population, no, at yung workforce ng Indonesia, yung actually nagbo-boost, no, ng kanilang economy. Kaya ngayon medyo malakas yung Indonesia, no, kasi nagamit nila. So sa atin medyo kulang, no. Maybe because hindi tayo ganun ka-investment friendly or investor friendly, or baka mas competitive pa yung mga katabi nating bansa tulad ng Vietnam at Indonesia. Kaya instead na sa Pilipinas mag-invest etong mga kumpanya, doon na lang, no, so yun, pwede nating tingnan, no, baka may problema tayo, no, doon sa investment environment ng ating bansa. Hindi tayo masyado nakaka-attract ng mga investors. Yes, kana. It's really one of the things nga dapat tutukan or tanawon sa atong gobyerno. Pero malahi ko, Prof, kini pong recent survey na i-conduct ang social weather stations kining about aning Maharlika Investment Fund kay accordingly 80% ra ang miingon nga kanang gamay rag idea or wala gyud idea aning Maharlika Investment Fund. Unsa kay kanang rason, or can we just kanang explain it kanang briefly kanang masabdan sa publiko, Prof, unsa gyud ning Maharlika Investment Fund? Is it really beneficial sa mga Pilipino? Yeah, actually yung wealth fund naman yan, hindi lang siya hindi naman siya originally Filipino. Actually kumopya lang tayo, no. Maraming mga wealth fund, no, coming from ibang bansa. Yung concept kasi nito is that maipon natin yung pera, no, yung malaking halaga, and then magamit natin to in order to boost, no, spark yung ating economic paano natin gagawin yan. Like for example sa Pilipinas, pag tayo po ay may malaking project, since wala naman pera yung gobyerno, ang ginagawa natin, umuutang po tayo. Kaya sa ngayon 14.1 trillion pesos na po yung utang natin. Kailangan talaga umutang ng gobyerno, no, para mag-create ng mag-create ng infrastructure, because yung infrastructure would create jobs, at yung infrastructure then would create opportunities for new businesses, di ba? Pag naggumawa ka ng kalsada, may magtatayo na ng mga negosyo. So actually yung mga infrastructure na yan would boost, no, yung ating economic development. Yun lang, kailangan natin ng pera para ma-create yung structure na yun. Sa ngayon, umuutang lang tayo para makapag-create ng mga infrastructure. Yung concept niya is hindi na natin kailangan umutang, no. Meron para tayong mga sectors in our society na may pera, like for example, yung SSS, CSIS, yung veterans, no. So ang sabi nila, why not na yung mga pera na yan, no, instead na medyo nakatambak lang sa bangko or ininvest lang sa mga medyo mahihina na profit, i-invest na lang natin, no, sa mga ganitong big ticket, ang tawag nila big ticket project, no, that would actually spark, no, yung ating economic development. So yun yung concept niya. So sa mga ordinary Filipinos, it will provide us opportunities, no, na dadami yung trabaho kasi lalakas yung ating construction industry. Then of course, no, pag okay na yung mga infrastructure na yan, magke-create na yan ng mga businesses. So yun, no, it will create a lot of opportunities. So yun yung concept niyan. So, kasi mga mag-invest, no, since kikita na itong mga infrastructure projects na to, ibabalik din yan, no, doon sa nag-invest. So kikita yung mga investors, at the same time, no, matutulungan yung ating bansa na mag-create ng mga opportunities, no, for economic development without borrowing money, no, from mga financial institutions. So yun yung concept talaga, no. So kung titingnan natin, no, maganda naman talaga, di ba? So sabi ko nga, no, isang sugal siya, no. Kasi on one hand, pwedeng kung maganda yung ating implementation sa sugal, pag nanalo tayo, jackpot talaga tayo. Okay? Pero yung problema lang, kung pangit yung pagka-implement natin, no, at malulugi yung investment, tulad sa anumang sugal, kung matatalo tayo, pusoy din naman tayo. Kana po. So yun yung medyo risk doon, no, sa Maharlika Investment Fund. That's why it's not popular. Yes. Kaya nga hindi pa masyado pinag-usapan ng gobyerno kasi kaagad yung proposal pa lang talagang inatake na ng mga kritiko. Yes. Diba? Yes po. And I guess it's one of the things nga kinang i-discuss po ni Presidente BBM or ni Bobong Walco sa kining zona niya. Lastly, unsa na ba kay expectation, unsa imuhang mga expectations sa kining zona ni BBM this July 24, Prof?
Yeah, actually, mga expectation natin, ito, ngayon pa lang, naririnig na natin, no, i-highlight niya, no, i-showcase niya yung mga nagawang batas, no, kasi talaga namang may advantage talaga si PBBM in terms of yung relationship niya with Congress dahil sa meron niya siyang super majority, di ba? So lahat ng kanyang mga legislative priority na na mga legislative legislation medyo na niya napupush niya. So yun i-highlight niya. On the other hand, ipapakita niya ngayon ano ba yung pwede niya maging plano. Like for example, ano bang plano niya sa inflation? Ano bang plano niya dito sa like for example sa peace and order situation ng ating bansa? So yun yung mga marami pa nating ine-expect, no. I think by next week mag-start na sila sa kanilang mga pre-SONA conferences. So we will be hearing a lot, no, from the government kasi dati pahulaan, no, kung ano yung i-discuss ng presidente, pero ngayon kasi sinimulan ni President Digong, meron na tayong mga pre-SONA conferences. Yes. So medyo maririnig na natin, no, on hand, no, first hand yung yung ano ba yung mga pwedeng nating ma-expect na sasabihin ng presidente during the SONA. So yun, medyo excited tayo, no. At the same time, we are very hoping, no, na sana yung tunay na kalagayan ng ating bansa, yung i-mention ng presidente, no, hindi lang puro sugarcoating, kasi hindi naman natin ma-resolve yung problema by sugarcoating our problem. Exactly. Salamat kay Professor Ramon Bileno III sa imuhang panahon, sir, nga gihatag sa DXDCR Mandawa. Amping sa kanunay, sir, happy weekend po. Okay, maraming salamat, Marpar. God bless and stay safe pa tayo lahat. Straight to the point, Weekend Edition.